Mustahon na nato ang linya ni Radyoman Bien Abanos. Atong sayron sa kay reaction or ikaw kasama kung pagkakita nimo kaganina nag-alsa-alsa si President Bongbong Marcos Jr. og 10 kilos nga bugas aron mapamatud-an nga lagi himsog siya. Unsay ka-react nimo anak kasama? Tarong bana nga pagpakita sa publiko nga himsog pa ang kahimtang sa presidente or ikaw wa kasama unsay reaksyon nimo ana? Ato ang sayron unsay kaingon sa mga dabaway nyo pinaagi sa atong pakikinabi. Anaa sa Pigas Linya Radyoman Bien Abanos. Radyoman Bien, may hapon pag-usap. Yes, Radyoman Leo, may nga po pag-usap ganun mo mas itong mga tweet paminaw, makakurat gining presidente Radyoman Leo. Kaya netong mga milabay nga daw, nag-jumping jack yun, naglumpaanay ni media ba? Ipagukod ang media aning na yung mga reporter po na naghangak-hangak punuhay. Hangak siguro to sila na grabe na how do you yung presidente nga naka lamang yun sila pag dinagalay Radyoman Leo. Karon, yalas ta nagbugas. Dini basta-basta nitong presidente. Bisik bunsa na lang tayang buhaton. Aron lagi mapamatud-an nga okay ra siya, healthy lagi daw siya. Unsa naman taon mo? Oo, lagi diyan may pamatod. Dito ta mangitanas sa bawid niyo. Si Sir Noni Delgado. Sir, mangadaw nimo. Pamilaw nimo, sir. Katong pagpakita ni Presidente Marcos og kanang pakitang gilas ba ni siya, pakitang usog nga niya sa siya bugas. Pamilaw nimo. Lapsik with siya, so di siya masakitod. Makita ba rin mo nga may diferensya sa iyong lawas sa klase ng tao, no? Basta may na ay nakita debate, makuha nyo na mahalata ginabi sa taon pa. So, sa pag-asaya sa bugas, it means nga nakaya ito kay sometimes ang atong may na-stamina sa atong lawas nga para mapakita mo makaya mong pag-asa sa bugas. Pero actually kung tatawon mo yung dawong yung sa pag-isunok to lang nga ngang nagari ng to nakaya niya isa pa ang mga tambal nga iyang bilang siguro maka-energize po siya nga makaya niya. So dito sa tambal nga daan isa na dito na makatabang sa iya nga makaya niya pa ang mga bagay nga hindi na masyado na ginabuhat kung wala sa tambal. Pero kung wala sa tambal, hindi niya mabuhat, gulado ko. Pero sa pagtanaw na ito, nakayahan niya magyapon ito. Pero mahanata ko sa uli niya may reaction niya po na may side effect niya po na sa iya. Nagitayan niya nga hindi dapat nabuhaton. Sir, paminaw nimo ang iyang pag-alsa-asagit kung napakitang tao lang. Isa lagi po na bro, ipakita yung tao nga kaya niya pa. Buti pasabot niya na nga pag siya gusto mas-standby dito sa iyong pagka-presidente. Nga di sa gusto pumihan, di pa sa gusto nga ipakita niya nga makaya niya pa. Pero sir, So naman na sa example nga di pa niya tumbugas para makaya, makapakita sa tao na makaya niya pa. Pero paminaw sir, kanang iyang panawas ron, angay na siyang mahawa o pagpabili ng siya? Ako, gusto ko pabilin siya hanggang makaya niya pa. Kaya, kuwan man na siya, hindi mandato naman na siya nga. Tapos, giniyang yung kuwan. Nga, sa pamaagi nga, tabangan niya yung lawas na makagunit pa siya, o makatrabaho pa siya, o makalihok pa siya. So, oo niya na. Pero kung siya mismo, hindi pa natin siya masultian niya. Pag pundo na, paghulong na, kaya siya man mismo, kaya lang kaugaling kung ginaisip niya pag makaya niya. So therefore, wala ito mahimong padayon niya gapon ang pag-service niya. Pero dili na epektibo tayo. Kasi kaya yung mga nabati niya sa iyong lawa. Radyoman Leo, kasi doon na kayo pangutan na Radyoman Leo. yes, maayong hapon, sir. Unsay pangalan kayo ito, sir? Mga hapon, Maayong hapon, sir. Unsay pangalan na to, sir? Dr. Noni Delgado. Noni. Delgado. Okay. Sir Noni, isa lang gyud akong pangutana sa imo, sir. Makonsidera na ba gyud nimo nga himsog si President Bongbong Marcos Jr.? Himsog di ko yan. Makita man yung mga hindi na sa himsog. Pero, maski sa anak kwan, maski ano ang gulo. Maski ano mga nihok yan, maski. Ato bangon maski, di ka kita himsog. Pero,
Di na gyud lagsik. Pakita niya pagyapon ni makaya niya. Di na gyud lagsik ang atong presidente. Di gyud na ikalimod. Okay. Sige. Isa pa, idara naman, may edad naman siya. Mao pod. Na kung mga 60s pa siya, tapos namang 70s. Wala, para tayo naging maghina isa sa Okay. kinsaman.